si Sisi. We're going to Ikea sa Yas Island. Bali, ipaprank namin siya. Ang pagkaalam niya is magka-car lift kami, pero si Farpops, nakuha niya na yung license niya, driver's license. Tara! Sisi! Hello! Excited ka na ba? Saan ako mag-upo? Dito. Sisi yung prank namin. Hindi mo siya makita. I-open mo ba niyo as window? Prank failed. Hi, netizens! Hello! Welcome back! Dito na kami sa Ikea. Breakfast in Ikea. Let's go! Konti pa ng tao. Only coffee. Ganda mo na sa yung cellphone. Kuha tayo ng card. Kuha ka ng card, Sisi. Dalawang kunin natin, salam. Salam. Sure? Sige, dalawa na lang. Sige ba? Wala pa, first time. Dito? Okay. Isa lang sa'yo, tigil, dalawa. Tatlo daw kaya tiki. Kaya Sisi. Kahit ako.
Gusto mo? Ano naman sir? Ayoko dyan. They have Swedish breakfast for 29 dirhams before 39 dirhams. Ito pa tsaka coffee po. Coffee. Sige. Coffee latte lang. I want coffee latte. Their IKEA breakfast. They have bacon, egg, mushrooms, Mushrooms. and Hash brown. hash brown, beans. Hello kayo. Ayan. Ay, ano to? Sausage. How much? 15 dirhams. 15 dirhams only. Ano masasabi mo, Sisi? Sulit na ba yan? Sulit sis, very good ang IKEA. First time? First time. First time namin dito. Ayan. Kaya kain tayo. Kain tayo, tara. Shopping. Oh. Kamusta yung shopping mo, sir? Ayos, bankrupt. Oh no. Sa likod mo sabon. So this is where you can get your furnitures.
Towel? You need towel? Oh, crib. 345. Oh, dito yung stock room. Stock area. Yan yan? Masarap? Wow. 79. Pero, tatlo na. 39 per per pack. Before 795. 245 na lang. Best Buy. We will pay na. Stop. Yes, no. Let's go. Let's go. Gusto ka pili. Mag-shopping si Sisi. Tapos na mag-shopping si Sisi. Hi guys! Dito na kami sa Yes. Yes mo. Sisi. Nakapagyas. Kailan ba tayo last nakapagyas? Ferrari. Yung sa Ferrari. Last year ba yun? Or this year lang? Last year na yun. Ay, disira na yun. Hello guys! Third stop! Emirates Zoo. That's good. Emirates Palace Zoo. Emirates Park Zoo. Park Zoo. Meet the camels. Let's go! Hello guys, we already got our tickets. So let's go inside.
pagkain, no? Oo, saging. Ha? Saging? Hindi daw siya saging, Sisi. Hmm? Ganun yung isa. Maliit. Kamot yung ano nga, leg.